Hi! I'm unboxing my helmet. Meron siyang mga butas-butas na ganyan galing sa courier. Ewan ko kung bakit may butas-butas, baka chinek binutas. At nakalagay dito sa taas niya na bawal na ma-refund kapag walang video. Kaya i-video natin bago natin buksan. And here it is. Meron siyang spoiler, dalawang spoiler. Meron siyang lens, smoke lens. Oh, wala yung keychain ah. Meron siyang sticker. Wala nang laman yung box. Ito na yun, helmet. Mukhang mabigat. Parang mabigat. Ito na siya. Matte siya, XL, tama dun sa description. Then meron siyang ano naman ganun kalaki, may konti lang. Dual visor. Then meron siyang kasama sa loob, hindi ko alam kung ano to. Dito yung keychain. Ito yung keychain. Then meron siyang naka-wrap. Hindi ko alam kung ano tong re-wrap na to. Freebie yata. Something like that. Pero hindi ko alam kung ano to. Oh! May freebing kan. Hindi ko na kailangang bumili. Disinfecting foam. Balak ko pa ding bumili. Nice. Thank you, Gille. Happy purchasing. Ayos. Teka lang at medyo tapos glasses sabi dito. Sukat natin kung tama ang aking, well, yung sa akin kasi talaga XL ako. Nice fit. Thank you, Gille. Thank you dito. I was surprised here. Kasi ang alam ko t-shirt. Nagulat lang ako. Disinfectant foam. Maraming salamat. Extreme 1 ang tatak ng disinfecting foam. Salamat dito. Happy ako dito, happy.